Hello, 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 hello. Ang totoo niyan, hello, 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 hello. Okay, so what is up sa inyo mga inaanak, no? Andito na naman ang yung Ninong Ray at ngayon meron na naman tayong question and answer, no? Marami kasing naghahanap eh. Marami naghahanap ng videos ito eh. Actually, ano to? Pangatlo, no? Yes, Pangatlo. Pangatlong question and answer namin. So, kasi marami talagang kung ano-anong tanong eh. And mahirap naman replyan lahat, di ba? So, subukan namin sagutin yung mga ilan-ilan dito, no? Pero syempre, shot muna tayo, pare. Taas. Pare, syempre, White Castle lang malakas, di ba? May nagsabi dyan, galing-galing mong chef. Pulutan mo, Rino, di ka man lang makapagluto ng ng masarap na pulutan. Dahil gusto nagsabi, di masarap, Rino. Kung nga, pinupulutan mo, kain mo, nakailan ba ako? Siyempre, meron tayong mga inipon ng mga tanong dyan, di ba? Pero meron mga tanong na, medyo paulit-ulit lang. So, sagutin muna natin yun. Ano ba yung mga paulit-ulit na tanong yan? Ito yung mga kadalasang tanong sa atin. Di mo daw binabanggit yung about sa mantika. Yung sa fries. Oo. Ganito. Meron kasi doon, actually kaya naman talaga hindi ko nabanggit yun. Inedit kasi ni Jerome yun, tapos papanoorin ko uli. Pag pinanood ko, meron kaming checklist, check namin kung nandun ba lahat nung in sequence ba yung yung mga sinasabi namin. Minsan walang checklist, depende sa trip namin, no? Tapos, nakalimutan ilagay ni Jerome. Sorry nga. Ulit-ulit na naman eh. Pero nakalimutan ko rin namang sabihin sa kanya na bakit wala yun, di ba? So, wala. Hindi talaga namin nailagay. Pero, ang totoo niyan, ang dahilan kung bakit sabi ko nga, gagamit tayo ng mantika na hindi natutulog, no? Yung hindi nagiging sebo pag lumamig. Kasi, dun sa step kung saan after ng first frying natin, sinabi ko doon na kung gagamitin mo to for business or gusto mo lang lagi meron kang on-hand na fries sa bahay, di ba? Pwede mo siyang i-freeze dun sa point na yon, di ba? Tapos kukunin mo siya mula freezer, ilalaglag mo siya sa fryer. Yun yung pinakamagandang proseso actually. And kaya, hindi pwede yung nagsesebo na mantika kasi kapag nilagay mo sa freezer yon, ang mangyayari, magdidikit-dikit lang yun. Magdidikit-dikit lang yun, maigi isang bloke, ito yung pirito na maayos. Whereas kung ang gamit mo is yun nga mga canola, soy, corn oil, hindi sila magbubuo, hiwa-hiwalay pa rin siya, buhagag pa rin siya, and pag pinirito mo siya, alam mo yun, individual pieces siya and mapiprito siya na maayos. Yun lang yun. May mga comment ako nabasa, bakit ang gantong fast food, palm oil lang gamit? Kasi final frying na yun. Gusto mo sa final frying, chicken oil gamitin mo yun. Wala namang problema dun di ba? Yun. Ano yung iba pa? Yun. Ito yung pangalawa. Kailan daw ba kasi yung merch natin? Yung merch na yan. Yung merch namin malapit na. Hindi lang namin talaga maharap. Kasi ang daming ibang bagay. Ang daming ibang bagay namin ginagawa eh. Makakala nyo, petiks lang kami. Sobrang dami namin ginagawa. Na totoo lang. Napakaliit ng porsyento ng shooting sa dito sa ginagawa namin. Alam mo yun? Like, akala siguro ng iba, 100% ng trabaho is nasa shooting, editing, posting. Hindi eh. Ang daming bagay na nangyayari sa likod eh. May research, pagkakausap ng maraming tao, brainstorming, scheduling. Sobrang dami talaga. So, hindi dahil kumonti ang content namin, alam mo yun, pinili namin Pumetics. Kung kami masusunod, araw-araw content eh. Mas maraming pera yun eh, di ba? Kaso hindi talaga ganun eh. Hindi talaga ganun eh. Pero yun, lalabas yung merch. Huwag kayong mag-alala. Malapit na. Baka bukas. ano pa? Meron pa ba dyan? Ito, last one. Ano daw yung nangyari sa daliri mo? Okay. Ay, ang daliri ko, ang kamay ko. Ang dami nagsasabi. Ang ganda naman ng kamay ni Ninong. Parang ano yun? Ang mga daliri ay hugis kandila. Tangina na ganyang kandila sa inyo. Ito yung tinatanong nila. Dito sa aking kaliwang hintotoro, ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Siya kasi sila yun. Ayun, ano yan, pare kadiri shit yan. Actually, hindi naman yan, paano ko ba explain to? Parte ng pagkatao ko, may pangalan nga yan eh. Focus ko lang ha. May pangalan? Pangalan niyan ay si Ralph, pare. Kambal ko yan na di nabuo. Hindi, actually yan, ang storya niyan, nung bata pa ako, parang, ewan ko,
few months old. Basta baby pa ako, di pa ako nakakalakad. Ninail cutter ako ng tatay ko. Yung gupitan, yung baby, di ba? Tapos, di ko alam, nagupit ata yung laman. Gago totoo to. Tanong mo sa tatay, patay na pala tatay ko. Pero gago totoo to. Anong nangyari daw, nung nail cutter niya ako, nasama ata yung laman. So nasama yung laman, hindi niya binaon yung nail cutter. Binatawan niya. Siyempre, ayun, nagkaganyan. Putay na, diba? Ay, mga ano dyan, mga bagong magulang diyan, ingat-ingat sa pag-nail cutter ng anak, no? Actually, matagal ko nang gusto ipatanggal to. Pero, ewan ko, magtatanong-tanong muna ako, baka eto pala yung utak ko talaga eh. Baka hindi na talaga yung kaluluwa at pagkatao. Baka pag pinatanggal ko to. Mamatay ka bigla. Mamatay ako bigla eh. Baka eto yung ano eh. Kumbaga ba eh, buhok ni Samson. Alam mo yun? Natamahan agad ako. Unang shot. Ano ba yan? Ninong Rai? Endorser ng alak. Ang bilis malasing. Nakapakalakas. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Gago. Smooth na smooth. Ay, smooth. Smooth na smooth. Go. Oo, nag-post kasi kami sa page na shinare namin dun sa group. Nga pala, kung di ka pa parte ng official Ninong Rai group, no? Ninong Rai community, ililink namin yan dyan sa baba. And, sali ka. Pucha, ilang araw pa lang tayo, magwa 100k members na tayo eh. Ganun tama. kabilis. Nasa Ganun 80K kabilis. na tayo Oh, ngayon. 80k na. Konting kembot na lang. No? So, paabutin natin to ng 100k bukas. Diba? So, yun nga. Ano yung unang tanong mo dyan? Okay, eto. Galing kay Zach Zeus Zacarias. Anong mas pipiliin mo? Maging food vlogger na ginagawa mo ngayon o maging head chef tulad ng dati? Siguro, no, kung merong choice talaga, karamihan sa atin gugustuhin maging food vlogger. Lalo na kung meron ka talagang, legit outgoing personality, di ba? Kasi ako, ganun ako eh. Kasi, natotoo lang, ang kalaban mo lang naman sa pagiging vlogger is yung kung hindi ka talaga extrovert na tao, di ba? Kung hindi ka talaga, si Luna, oh. Kung hindi ka talaga extrovert na tao, diba? Hindi mo gugustuhin makita ng iba, diba? Pero ako kasi ganun ako eh. Pero provided lahat ng tao ay ganun, mas pipiliin nila maging vlogger eh. Kasi, alam mo, in all honesty, mas madali. Mas madali talaga siya. Kasi, Diyos ko, nung nasa kusina ako, trabaho ko doon. Legit no joke to. 20 oras, tapos 2-3 buwan walang off. Alam mo yun? Grabe. Hindi talaga biro. Hindi talaga biro yung lintik na trabaho doon. No? Kayod kung kayod. Kayod kung kayod talaga, putay na. Next. Okay, next. Galing kay John Corpus. Nasubukan mo na ba magpapayat, Ninong Rai? Oo, next. Ang ng tanong eh. Ito naman. Galing kay Tricia Bacosa. Isay. Ano yan? Okay. Maliban sa pagluluto, ano ang gusto mong maging career? Negosyo. Negosyo talaga. Kasi, siguro, alam nyo naman, bago ko pasukin to, business talaga ang hawak ko. Kasi, hindi naman dahil, paano ko ba explain to? Hindi naman dahil ayokong maging empleyado or anything. No? I think, kaya ko naman maging empleyado kung kailangan kong pumasok ng 8 to 5. Kaya ko naman siguro, no? Pero ang gusto ko, ayoko kasi ng repetitive na bagay. Ayoko talaga doon ako pinaka nahihirapan eh. Parang, meron akong ritual sa umaga, meron akong ritual sa gabi, pero ayoko na sa pagitan ng dalawang bagay na yun, paulit-ulit yung ginagawa. Next, pare. Okay, next. Ano ang totoong ugali ng isang Ninong Rai sa kusina or work? Pag sa kusina, like, eto, yung kusina namin dito, masaya. Kasi, alam mo yun, no pressure, nag-uululan lang kami. Talagang, hindi ako pwedeng mag-shoot pag wala ako sa mood. Yes. Pag pangit ang mood ko, hindi na lang talaga. Kasi lalabas sa content yun eh. Alam mo yun, lalabas sa content pag maasim yung mood ko eh, di ba? Aalingasaw yan eh. So, dito, I try to keep it light. Alam mo yun, masaya lagi. Kasi, syempre, para maganda yung content natin. Para light-hearted yung content natin, di ba? Pero kung tinutukoy mo is nung nagtatrabaho pa ako sa restaurant bilang head chef, ibang usapan yun. Sobrang ibang usapan. Oo, makikipag-ululan ako, makikipagtawanan ako, makikipagbiruan ako. Walang problema yun. And genuine yun. Alam mo yun, totoong nakikipagtawanan ako sa inyo. Totoong nakakatawa yung sinabi mo, makikitawa ako sa inyo. Pero putang ina, pag ikaw tarantado, pag puro kagaguhan yung pinagagawa mo, hindi tayo magkakasundo talaga. Diba? Hindi na ako bumalik sa ganung klaseng pag-uugali kasi hindi talaga maganda. Ang sinasabi, to sum it all up na lang, hindi ako mabuting tao pag nasa loob ako ng kusina, putang ina. Professional kitchen. Pag nasa loob ako ng professional kitchen, sobrang kupal ko talaga as in, hindi. Tanong nyo, I'm sure,
Kung meron ako mga kusinero dyan na nanonood, no, dati, comment nyo and pasensya na sa lahat ng ginawa at sinabi ko. Next. Okay, next. Anong feeling mo, Ninong, nung na-cover ka sa calendar? Adi, pucha, lupit, di ba? Nakakatawa eh. Alam mo yun, magkaibang ano kasi yun eh. Magkaibang bagay kasi yung nilagay ako sa kalendaryo at na-feature ng mainstream media yung kalendaryo. Totally separate things yun eh. Kasi nung nalagay ako sa kalendaryo, alam mo kung ano naging pag-uusap doon? Gusto mo? Oo, sige. Tapos, ganun kasimple. Alam mo yun, di ba? Yes, Ganun kasimple. totoo. Tapos hindi naman namin in-expect. Hindi nga ako masyado na-excite, alam mo yun. Ha, nakakatawa to. Ganun lang. Tapos pag pinost natin to, nakakatawa to, ha. Tapos, Tangina, nung naging ano na. tangina na national news. Ibang usapan 'yun. Doon po siya nangyari yung ano eh, yung doon ko naramdaman yung parang yung feeling na ano, tangina talaga ba? Alam mo 'yun? Seryoso ba yun? Seryoso ba 'yan? Alam mo 'yun? Kasi ang totoo niyan, trip lang 'yun eh. Sobrang trip lang talaga 'yun eh. Shot mo na. Sobrang trip lang kasi 'yun eh. Tapos biglang naging issue about feminism. Oo. In a positive way body positivity, breaking the norm. Alam mo yun, na dapat nakakatawa lang eh. Pero it's a good thing na may nakuhang lesson yung mga tao dun sa event na yun. No? Pero ang nakuha kong lesson talaga dyan dyan sa pangyayari yan iisipin ng tao kung anong gusto nilang isipin regardless sa kung ano yung intention mo. Gusto ko lang magpatawa eh. Bilang feminism, di ba? Which is nice pa rin, alam mo yun, di ba? Step forward is always a step forward, di ba? Okay na okay pa rin, di ba? Next. Okay, Next natin dyan. Ang Ano lupit yan? ito. Ano yan? Naramdaman ko rin. Ah. Bakit ka iniwan, no? Ang dami kong ang totoo niyan, nung after the breakup, dami kong iniisip dahilan bakit ganyan, bakit ganito. Karaniwan naman yun naiisipin mo na nagkulang ako, ganyan, ganito. Pero kasi, dito sa relationship na to, alam ko hindi talaga ako nagkulang. Alam mo yun? Wala talaga akong maling ginawa. So, anong problema, di ba? Bakit ganun? Bakit hindi pa rin naging sapat, di ba? Ang dinambot ko. Ang mga kaya kong ibigay, hindi yun yung hinahanap niya. Ganun kasimple. Tama. Naibibigay mo sa kanya yung kailangan niya. Okay kayo, alam mo yun, nag-jive kayo, pero you really can't expect people to be consistent from day one up to the end, di ba? Hindi pwede yun eh. Hindi talaga pwede yun eh. Ang sinasabi ko lang, ang tao nagbabago at walang kahit sino man ang may magagawa doon. Ang lang talaga. Next. Okay. Hope for your continued success, Ninong. Thank you. Do you still feel may kulang sa buhay mo, Ninong? Tangina, hindi ko naman sinama yung tanong na yan. Anything that is still bothering you this day? Ano ba sasagutin niya? Parang it's in our blood to be always discontented with what's happening eh. At totoo lang. Nasa dugo na natin na hindi maging satisfied sa kung anong nandyan, di ba? To always want more, di ba? Kaya do not beat yourself up kung never kang nakukontent sa mga bagay na meron ka. Kasi nasa dugo natin yan. Kasi kung tayo, bilang human species, nakontento na, nakatira sa kuweba, hanggang ngayon nakatira tayo sa kuweba, di ba? So, human nature yon yung paghahangad ng mas marami pang bagay, di ba? So, ako, considering na ang dami ko ng nakuha in a span of 6-7 months, ibang klase, parang there's still that desire to, go forward, get a greater number, alam mo yun? Pero paminsan-minsan kasi, may mga times na, I'm sure lahat naman tayo, may mga araw na mahirap lang talagang kumilos. Hindi naman dahil meron kang specific na problema. In my case, meron akong, ang weird meron akong anxiety na walang trigger. Alam mo yun? Bila-bila na lang lumalabas. Tapos ang mangyayari tuloy, dahil kinakabahan ako nung particular na moment na yun, naghahanap ngayon ako ng dahilan. Bakit ba ako nakakaramdam ng kaba? Bakit ba ako ina-anxiety na matindi? Meron ba akong nakalimutan? Tapos buong araw, hahanapin ko, ano ba yung mali? Ano ba yung bagay na yun? Ano ba nangyayari? Pero na-realize ko, natutunan ko na tanggapin na minsan lang talaga nagkakaganon ako. And alam mo yun, meron na rin akong mga methods in place para kahit mangyari yung bagay na yun sa akin, kaya kong mag-function. Alam mo yun? So, para sa akin, ano pa ang kulang? Siguro gusto ko sana sabihin is disiplina. Disiplina ako sa sarili ko. Disiplina kasi, alam mo yun, I'm trying to do more. Haba nun Ninong Rai, Mhm. ano ang naging motivation mo para magluto
At bakit ka napasok sa industriya ng YouTube? Bakit ako napasok sa industriya ng YouTube? Unang-una, tsamba lang. Totoo lang. Na tinamaan ng pandemic yung business ko. So, nagkaroon ako ng maraming oras. And dahil marami akong oras at wala akong ginagawa, and wala rin naman ako magagawa, naghanap na lang ako ng ibang bagay na pagbubuhusan ng sipag. Nagkataon, eto yun. Alam mo yun? Buhos ako ng video, kumalat. Sabi ko, sige, karirin ko na to. Total, wala naman akong ginagawa. And 6-7 months later, nandito na tayo with 1.6 million followers sa Facebook. 1.6 na ba? Tama. 1.6 ata di ba? And almost 600k subs sa YouTube, no? So, yun, pandemic. Pandemic ang nagtulak sa akin sa industriya ng YouTube. Anong pinagkaiba ng chicken powder sa dinurog or nilusaw na chicken cubes? In application, sa totoo lang mas versatile gamitin ng powder, di ba? Sa powder, pwede mo ilagay sa kahit anong bagay. Sa breading, sa fry seasoning tulad ng ginawa namin, di ba? Mas mabilis siya matunaw, di ba? Pero, kung tutunawin mo siya sa tubig, identically functional naman siya eh. Alam mo yun? Like, okay, sige. Ganito. Kung pag-uusapan natin ang quality ng chicken powder na ginagamit ko versus yung chicken cubes, pwede ko sabihin na yung chicken cubes na available dyan, mas mataas ang concentration ng asin. Mas maalat siya, basically. Whereas etong ginagamit ko, may alat siya, pero hindi ganun kaalat, di ba? So, dun pa lang, alam mo na mas okay gamitin tong isa in most applications, in most applications. Pero, to be perfectly honest, pag home cook ka and ayaw mo mag-invest dun sa malaking chicken powder, pwede kang gumamit nung chicken cubes. Walang problema, parehas lang siya. Next, pare. Okay, next. Ninong, ano ang pagkakaiba ng porchetta? Porchetta, okay. Porchetta sa boneless lechon belly ng Cebu. Okay. Porchetta is an Italian dish na, alam mo yun, parang parehas lang din ng boneless lechon natin in form. Pero kasi, shot ko muna to Unang-unang pagkakaiba nila, doon muna tayo sa karne. Di ba? Usually kasi, ang mga baboy sa ibang bansa, hindi makapal yung liempo. Hindi masyado makapal yung liempo kasi hindi siguro ganun ka-saleable yung liempo sa kanila, I guess. Dito kasi sa atin, pinakamahal na parte ng baboy is yung liempo. Kasi yun yung madalas gamitin dito di ba? So yung mga breeders natin, selective breeding, pinipili nila yung mga baboy na malalaking liempo at yun yung pinag-mate nila. Pero sa ibang bansa, say sa Italy, siguro hindi ganun yung kaso. Ngayon, pag tinanggal mo to, ako na yung baboy biniyak ko yung baboy dito, di ba? Yan dito. Ito nga yung liempo. Diba? Kung dito ka sa Pilipinas, sa liempo na yan, yung buong liempo, kapag nirolyo mo yan, buo yan. Alam mo yun, magiging bilog siya, lechon belly siya, di ba? Halos sakto yan madalas, gets mo? Kasi ang liempo natin makapal, di ba? So mga ganyang kalaki yan, usually, di ba? Ngayon, sa Italy, o sa ibang bansa, dahil nga maninipis yung liempo nila, pag pinuha mo yung buong liempo, tapos nirolyo mo, parang kang nagrolyo ng ng tissue niyan kasi manipis nga sila, di ba? Iisipin mo to, ayan yung liempo nila, manipis. Kapag nirolyo mo yan na ganyan, hindi siya bilog. Gets mo? Flat lang siya kasi manipis yung liempo nila. So, ang ginagawa nila, yung pork chop na nakadugtong dito sa likod, binoboneless nila. So, nangyayari kasi yung ribs. Sa dulo ng ribs yan, dito sa likod, sa may spine. So, nangyayari, kaya nila ginagawa yun kasi manipis yung liempo nila para may laman sa loob. Yung porketa nila, para mairolyo nila ng maayos, di ba? Yun yung unang pagkakaiba nila in terms of karne. Siguro, pwede ka naman din gumawa ng puro liempo lang, no? Wala naman sigurong problema doon. Pero sa napanood ko before, ganun yun. Kung mali ako, kasalanan ng YouTube yun. Tapos yung spices na gamit. I think meron silang fennel, meron silang mga ibang herbs na nilalagay. Samantalang dito sa Pilipinas, no, lang tayo salt, pepper, tanglad, laurel, paminta, alam mo yun, dahon ng sampalok minsan may naglalagay nun May mga luto na po ba kayo na na-judge ng masama o nahusgahan ng husto ng customer or ng consumer na sobrang tumatak sa isip nyo at ano pong natutunan nyo roon? Okay, una sa lahat, kung hindi ka komportable sa pagkakamali, wag kang magkukusinero. Wag kang magluluto. Kung hindi ka handang ma-criticize ang niluluto mo. Kasi walang standard yan Gets mo? Masarap sa akin, maaaring di masarap sa'yo. Pwede kang sarapan, iiyak ako. Ganun ba yun? Isa sa mga unang bagay na dapat mong tanggapin kung gusto mo i-pursue tong career na to or gusto mong, idikit sa buhay mo to. Minsan kapamilya po pa magsasabi. And okay lang yun. Pinakamasakit na nasabi sa akin kasi minsan, pag nagtatrabaho ka sa restaurant, meron ka ng mga self-preservation techniques Meaning kapag may nakuha kang hindi magandang feedback,
Meron ka na mga sinasabi sa sarili mo, hindi, isang tao lang naman yun eh. 5 sila doon sa lamesa, isa lang naman yung nagsabing hindi masarap. So, baka mali siya. Alam mo yun. Pero meron nangyari sa akin isang beses na merong isang birthday nagpaluto sa akin. Simple yung pagkain, pare. Simple, sweet and sour fish fillet. Sweet and sour fish fillet for 70 or 80 na katao. Diba? Tapos, few days later, may mga feedback. Lahat daw nung 80 katao na yun. Hindi daw nasarapan doon sa luto ko as in. I mean, hindi ko kinausap yung 80 katao na yun. Alam mo yun? Pero may mga kinausap akong mangilang-ilang katao at yun ang pare-parehas silang sinabi. Pwede kong sabihin sa sarili ko just to preserve my sanity na hindi, nag-mob mentality na lang yan. Alam mo yun, naggayahan na lang ng sagot yan. Pero alam ko kasi sa sarili ko nung araw na yun na hindi ako buo eh. Alam mo yun? Alam ko na may pagkukulang din ako eh. Tapos hindi ko pwedeng lokohin yung sarili ko. Lokohin mo na lahat, wala yung sarili mo. Alam kong meron talagang kulang dun sa niluto ko. Pero hindi ko in-expect na magiging ganun ka-negative yung feedback nila. And ganun magiging negative yung impact sa akin, di ba? Hindi ko makalimutan talaga yun kasi Diyos ko sobrang simple nun. Sweet and sour na isda, pare. Kayang-kayang lutuin na nakapikit yan eh. Hindi naman nakapikit. Isang mata. Kayang-kayang lutuin na isang mata yan eh. Alam mo yun? Tapos, okay. Anyway, next question, pare. Okay. How do you maintain your knives? How to properly sharpen it? Magkakaroon tayo ng knife sharpening video. Soon. Kaya mag-alala, malapit na. Pati wok, pati yung wok seasoning, magkakaroon tayo niyan. Ang dahilan lang naman kung ba't hindi ko pa ginagawa yan. Kasi yung mga wok na ipapamigay namin, yung previous giveaway, ngayon pa lang namin pinapamigay. O, pag na-release na namin lahat dyan, wok seasoning video tayo, di ba? And knife sharpening video tayo. Walang problema. Next, pare. May special talent ba yung taste buds mo? I mean, ikaw ba yung tipo na pag kumain kaya mong ma-identify yung mga ingredients? Yung taste buds ko walang talent eh. Yung dila mismo. Fuck you! Hindi, ibig sabihin, hindi. Natotoo lang, hindi. Hindi talaga. Wala akong superpower pagdating sa dila, ilong. Alam mo, iba superpower ko eh. Next na nga, butang yun ang tanong to. Okay, next. Pwede bang gamitin ng chicken oil as lubricant, Ninong? Butang yung tanong yan. Hindi ko sasabihin na try ko na o hindi pa. Pero ang gusto kong sabihin, kung talagang gusto nyo malaman, no, try nyo. Next question, pare. Ninong, pag niyaya ko ba siya magpares, masasabi ko na bang magkapares na kami? Hindi. Next question. Tangina na date lang, kayo na agad. Di ganun yun, men. Ako, nakawalupot. Ay. And next, pare. Ilang inches na po ang haba ng bigote at balbas nyo, Ninong Rai? May metro ka ba dyan? Wala eh. Bakit wala kang dalang metro? Seryoso? Wait lang. Mga seryosong mga ganito. Ay, putang ina! Mga 1.3 inches. Bakit kapag sa kalye, masarap yung fishball sauce, pero kapag ginawa na sa bahay, hindi na masarap? Gago nga. Tapos yung tanong niya, laway ng mga tao po ba yung sikreto? Laway ng mga tao. Laway lang ni Manong. Nadadamay ka pa ng iba. Pero gago totoo. Noong nakaraan, nag-air fryer video kami. Nag-fishball kami, di ba? Kumuha ko ng sauce. Tangin, hindi masarap. Alam mo, I mean, pwede na siya. I mean, di ba? I mean, goods na. Pwede na. Sarap nun sa labas talaga. Oo eh. Alam mo, hindi niya kasing sarap nung fishball ni Manong. Pucha, sinisigurado ko. Yan si Manong, wala namang standard recipe yan. Alam mo yun? Pero pucha, everyday, consistent yung lasa ng ano niya. Ng sauce niya, di ba? Hindi ko alam. Tsaka pucha, hindi gago alam, nakikita mo ba yung sa nag-fishball dyan? Yung suka niya, sobrang pino nung sibuyas na pula. Pansin mo ba yun? Hindi mo napansin yun? Kasi ginagawa ko doon, sauce muna, no? Sauce. Kasi ayoko masyado maraming sweet eh. Sauce muna, gaganong ko sa baso yan. Susok ko uli. Tapos kukuha ako ng suka. Pero maraming sibuyas, diba? Lagay ko dyan. Tangina yung sibuyas niya. Sobrang pino, talagang fine brunoise. Jerome, lagay mo nga dito yung itsura ng fine brunoise. Tangina, sobrang lupit talaga. Ninong Rai, dinadalan po ba ni Ian si Jerome ng mga niluluto po niya? Or si Ian lang ang umuubos? Ay, ewan ko. Basta ako, pag may shoot, pinapadala ko kay Ian lahat. Di ko alam kung nakakarating. Jerome, nakakarating ba? Hindi.
Hindi ko talaga alam kung nakakarating ha. Pagkasabay nung SD card, baka SD card lang binibigay. Hindi kasama yung microwavable, no? Okay, kaklarify ko lang, hindi po ako masiba. Hindi po ako masiba. Next! Ninong, may kalakihan na din kasi yung tiyan mo. Nagkikita pa ba kayo ni Utoy? O sa salamin na lang? Gagawang puta. Nagkikita pa kayo ni Richard? Bakit ko kailangan makita? Pwede ko naman ipatingin sa iba. Di ba? Isa lang ang pwede mong kainin habang buhay. Ano yun? Ba't ka natawa? Ang inautak talaga yan, oo. Sinigang na baboy. Okay, Ito, Next. Ito na ang ating last question. Okay, last question na. Bago. Ayan. Yan. Stop muna ako. Ito lang. Tama na ako. Mababa na lang ah. Pababa nga ng pababa eh. May problema ka ba sa mga 1K MMR? Putangin. Cancer! De joke lang, ano ko eh. Nakaangat ako ng konti, 2K ako eh. Wala naman akong problema dyan. Importante, nag-enjoy kayo sa mga laro nyo, no? So, dyan na natatapos ang ating question and answer, no? Maraming salamat sa panonood. And sa totoo lang, malapit ang umulan. Buti natapos na tayo at naubos na yung mga tanong, no? So, anong sasabihin ko? Wala ba tayong B-rolls? Wala ba tayong ano dyan? Gagana na yung outro namin, no? So, Jerome, no? Lagay mo na yung outro natin dyan na malupit. So, tingnan nyo. Bago pala ilagay ni Jerome yung outro natin dyan na malupit, no? Make sure, no? Kung ikaw, hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka naman sa amin kasi ayon sa aming analytics, no? 50% ng nanonood sa amin hindi nakasubscribe. Grabe naman. Nanood ka na lang rin eh. I-click mo na kung hindi naman masyadong mabigat sa kalooban mo. Kung okay lang naman, di ba? Tapos kung gusto mong minu-minutong update sa personal kong buhay, di ba? Meron tayong Instagram, nakalagay din dyan sa baba, no? Follow na lang ako at Ninong Rai. And kung gusto niyo makakita ng mga memes, pagkain and kung ano-ano, first kayo makakita ng mga bagay-bagay sa may kinalaman dito sa Ninong Rai, di ba? Join kayo dun sa aming official Ninong Rai community, di ba? Nandyan din sa baba ang ang link. And ano ba kailangan kong sabihin? Salamat ka. Thank you. May tama na ako. And Jerome, roll mo na yung outro natin.